So, hi Ka-Oragon! So, for today's vlog, Ka-Oragon, is papabaksin kami ng tatlo naming baby. Ayan. So, ayun Ka-Oragons, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and pag-click na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So, tara na Ka-Oragons, and bago ang lahat pala, mag-intro muna tayo. So ayun, Ka-Oragon, sa alis na kami. Samahan nyo kami. Daran, ining saro lang. Pagdating natin sa SM, baba tayo doon. Kinarigos hindi ni? Iyan. Ha? Kinarigos. Iyan ba? Sa inasal. So ayun, Ka-Oragons, papunta na kami sa highway. Sakay kami ng jeep. Kawawa ang dalawa lang, hindi nila alam. Yung mag-asawang. Naman niya. Dito na kami, Ka-Oragon, sa highway. Dito na kami, Ka-Oragon, sa the city. So, nandito na kami, Ka-Oragon, sa Veteran. So, tara, Ka-Oragon, pasok kami. Dito na kami. Baka na. Wala. May kausap pa siya. Hala, mapabit na Zaria. Ziba. Mapabit na. Nagdirig-dirig si Dia. Say-zay. Zion, Simba. Hi. Zion, Simba. Zaria. Yan. Wala, mag-vaccine na kayo. Tablet na. Wala ko. Magaling na. Snisar niya. Okay na. Okay na. Oh, mga sarili namin. Si Ziba. Ziba. 1.6. Hindi ko na. Masakit. Ano saktan na? Ano, hilutin mo dito. Ay, hilutin pa na. Sorry.
Mahina-hina. Yan ang pinamatigas. Pasaway. Ay. Yan, nasa gilid. Pasa. Ala. Ulit. Lutin mo sa may ano. Dada. Oh. Kunyari, ako beta. Tigluluwa. Talino, no? Yan pinakamatalino. Yan ang pinakamalakas niya. Swear lang. Pwede na sinda, magala-gala. Ilaw, ikanulukin. Ilang kilo? 995. Sige na, dada. 1 kilo. Oh, diba? Siya pinakagaling sumigaw. Kasi kung kapangan, alam ko ni... Kung kapangan, may sabahan. Kapang naman ni... Ay, no, so? Nanong giuso man ang imo dali? Ito yung pinakamakapag ito yung pinakamalunong. Babae. Ayun, Goragons, tapos na kami. Magpapakilin na kami. Tapos na kami, Goragons. Tapos na kami magpabaksin. So, ngayon, maglakad-lakad kami doon, Goragons, sa SM. Samahan nyo kami doon, Goragons. So, malapit na kami, Goragons, dito sa SM. Dito na kami, Goragons, sa SM City, Legazpi. So, yun, Goragons, nandito na kami sa SM City, SM. Jollibee dyan? Atsa na lang. Zeria. Ay, Ziba. Walang Ziba. Sa isa yun, turog na sa yun. Zeria. Uy. Kami. Ito na kami, Goragons, nakauwi na kami. So, maraming salamat, Goragons, sa panonood ninyo ng aking vlog. Sana supportahan nyo, Goragons, ang aking YouTube channel. So please don't forget to subscribe and click na din ang notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So hanggang dito na muna, Goragons, yung video ko. So bye-bye, see you on my next vlog. Zion, Ziba, Zeria, Allah.